So let me sing for you, like the birds in the mountains do, like a child who cries for you, cries for you. So let me sing for you, about the streets and the avenues. There's nothing I'd rather do, rather do. Hello everyone, welcome back to my channel. It's Marian. For today's video, this is the unboxing of the Perfect Diary Beauty. Last month pa siya dumating, pero ngayon ko siya magagawan pa lang ng unboxing. So, ito na siya. Medyo may kahirapan buksan yung box. Yan. Okay. So, ito yung mga laman niya. Mga plastic na para may bubbles. And then, meron siyang black envelope with love letter or letter ng shop. Gusto ko siya, maganda siya. And then, discount code for the next purchase. So, ito siya. Tapos, itong, actually freebie to eh. Itong black na to. So, ayan siya. And, meron siyang cotton. And then, parang cream. And, makeup remover. So, ayan. Next, itong lipstick. So, this is the lipstick. Siyempre, meron siyang bubble wrap. Yan, dalawa yung bubble wrap niya. Konting putok-putok. Yan. Siyempre, hindi siya nakaligtas. Ito pa, na mamaya na. And then, itong Perfect Diary Lipstick. Medyo may kahirapan siyang i-open actually. Meron siyang plastic na sobrang dikit na dikit sa box. Pero, yan. Okay. Ayan. Ayan, diba? Okay. Finally. Okay. Ito siya. Ayaw niya magpakita. So, yan. Meron siyang leather na case or pouch or hindi ko alam kung ang tawag dito. Then, ang cute niya, sobrang slim. Ayan. Look. Maganda yung shade niya. So, itatry natin yan sa next video natin. Ang cute ng case. And then, next, ayan, meron pa mga plastic. Meron siyang reindeer na hair clip. So, this is the one of the freebies. And ito na yung pinaka maganda sa unboxing na to. Yan. In fairness sa packaging, sobrang secured ng products. Makikita naman. So, yan. Daran! Ayan. Ang cute!
Ang cute niya. Diba? Baliktad pa. Yan. Okay. Open natin. Wow, meron siyang light. Nakikita niyo yung light niya? Ayan o, may LED light sa gilid. Hindi yata nakikita. Ayun o. So, ang ganda niya pag inopen. Oops. May tumalsik. So, ito yung makeup brush. Ayaw niya. Yun. Sobrang dikit. Sobrang hirap din kunin. Yan. So, this is the highlighter. Star. Ganda ng case niya. So, this is the oops. Ang higpit. Sobra. This is the eyeshadow. Yan. Tatry natin yan sa next video din. So, actually, lahat to, itatry natin sa next video. Meron na naman siyang reindeer clip. Reindeer ear clip. Yun. And this is the lipstick ulit. Perfect Diary lipstick. I think this is velvet lipstick. So, red. Red siya. So, yan. Yan. Yung roof niya, wala naman, laman. Ang cute talaga. Meron siyang light. Ayun o, meron siyang light sa mga gilid. Ayun o, ang cute. Ang cute. So, okay. So, this is the Perfect Diary Christmas box. Next, unboxing of the other Perfect Diary products. Okay. Yan, meron na naman siyang bubble wrap. Madami-dami tayong puputukin mamaya. O, diba? Ayan. Ang dami na naman niyang freebies. So, this is the reindeer ear clip again. Discount card and then yung letter. This is the eyebrow pencil.
Okay, slim yung kanyang spoolie. Okay, next is the eyelash curler. So, ito siya. Okay, so that's it for today's video. So, next naman, itatry ko naman siya sa face ko and iswatch natin siya. Thank you so much for watching and see you on my next video. Bye! Late at night, I think of you. Your vision floods my mind. There isn't much